Kasi po yung andyan po ako, meron po siyang mga kachat. Tapos po, andyan po ako na balitaan ko din po na siya lang po nagsabi na nag-bar siya. Nag-bar? Nag-beer house lang po kami ng mga barkada ng lalaki. Yun lang po. Yung alam lang po. Pero kayo po, ma'am Jessie, wala ba kayong kachat o kaibigan na lalaki dyan? Ano naman po? Tiwala naman po. Laking tiwala po. Pero sir, itigil mo na yung pag-beer house, ano? Lalo pat kulang-kulang yung pera ninyo. Wala ka na kasi sustento ni nanay at saka ng misis mo. Sa mga beer house. Hindi maganda. Pwede ba sir maghanap ng trabaho? Ako sir, bukas na bukas sir. Maghahanap agad ako ng trabaho. Pangako. Okay. Ma'am Jesseline, maghanap siya ng trabaho tomorrow mismo. Ma'am Jesseline? Gusto ko po nakita ko. Ma'am Jesseline, ganito gagawin natin. Ma'am Jesseline, ha? Ganito gagawin ko. Ako po nagsasabi na Ma'am, makinig ka ma'am ha. Ako na po mag-sponsor ng para sa license niya. Tutulungan ko pa rin siya sa LTO. Pero siyempre dumami sa proseso ha. Walang laktawan. Dumami sa proseso. Kung magkano yung bayarin doon sa lisensya. Pero hindi namin ibibigay sa'yo. Pinag-check kami sa sarata namin. Lagay ko sa LTO. Inside ng sa kamay mo. Kung nagkaroon ka ng lisensya, ano yung trabaho? Tricycle driver. Yung may nakausap na ako dun sir. Operator. Kapitbahay ko pa. Na Okay. operator. Okay na yun.